tayo. Gagawa tayo ng slime. So, ito ang gel glue. Tinanggal ko na yung label. Ito ang white slime. Clear glue. Okay lang. Si Nicole di yung gagawa. Ito detergent. Ano to? Clear glue. At ako ang maglalagay. Ito nasa snowball. Ikaw na lang lagi! Hindi gumawa ka! So, ito try muna natin. Dito. Try natin. Kukuha lang ako ng palo. Kung mag-work ba to. Pero dati nakagawa na ako nito. Sana mag-work. Right. Ayun, lumabas. Wait lang. Kukuha lang ako ng pang ano ito. So, ito lalagay ko na lang siya dito. Lalagay na lang natin yung detergent dito kasi may nakaharang na glue pa. Hindi ko nalinis. Babalik din natin ito. So, maglalagay na tayo. Yan, nag-work. Ayun na, nag-work. PN, nag-work! Ito? Nag-work, sir. Nag-work, guys. Sobrang happy. Gosh. Magiging shiny to. Wait lang po, guys. Ay, matagal siya maging slime. Gagawa tayo ng white slime at saka ng gel slime. Medyo sticky pa. Ay, may basa nga kami. Yan. Mag-uugas lang ako ng kamay para mahawakan natin. Yan, so magagawa na tayo ng gel slime. Bili ko tayo gel slime. Ikaw na? Oo. So, tagkalahati kami ni Nicole. Ikaw muna, ako na maglalagay sa akin. Di ako kita, dito mo lagay. So, pasensyahan nyo na ito ng bako. Kasi, so, tinanggal ko lahat at pag-iipit mo na ako. Wait lang. Lagyan naman natin ito ng white eh. Lalagyan natin ito ng water, guys. Uy, ako na! Wait lang, hindi po. 25 pesos. 25 pesos to sa school. So, kuha lang ako ng water. So, eto na, nilagyan ko na ito ng water. Shake, shake. Guys, sobrang saya namin kasi magiging clear siya. Hindi katulad sa First Pebble. time making clear slime. Tapos gagawa pa kami. Ng white slime naman. Wala na kasi kami shading tool, kaya hindi na kami makakagawa ng lapis lang. Ba't may tubig? Tanong. Konti lang lalagyan ng tubig. Yan. Hanggang maubos na. Para maging jiggly siya. Okay na. Okay na to. Or kaya Dumami. lumaki or lumaki. Hindi nyo na to kailangan lagyan ng lotion. Sobrang tigas ng ano. Gamit namin yung pantusok sa siomay. Kasi mas maganda siya ganun siya. Kasi sa iba. Okay, so maglalagay na ako ng detergent. Ako din. Dapat nila, ako naka dito muna. Hindi nga nalabas yung detergent dyan kasi may nakaharang.
Dito na lang kami nagawa sa snow joke. Dito muna natin lagay yung slime kasi gagawa pa kami ng white eh. Sa So, kailangan pa unti-unti. Ayun na. Slime na siya. Pag nilagay nyo ng detergent, hindi nyo na pwede lagay ng water. Kasi magiging pale. Pale now. It's warm. Sipon ko yun kanina. Ito yung ginawa ko. Sino Mika? Ang ganito lang. Ito na lang yung basahan. Ito, nagpo-form na siya. Forming is here. Guys, may explain ako. Pagka marunong na kami maggawa ng thumbnail, pagka alam ko na at nakuha ko na kung paano, buburayin namin lahat ng video namin. At panibago. Oo, para mas Tingnan maganda mo, kasi parang hindi, aminado kami na pangit talaga yung mga videos namin, pero sana wag muna kayo mga bash. Tingnan mo, pale. Hindi, kailangan pa daming detergent. Eh, wag mo ibuhos! Wala ka, mas nagiging pain yung sa'yo. Magnum pale. Pwede ba lagyan ito ng blue pag naging pale? Pwede nyo parang lagyan. Oh! Ay, yung lumabas na kasi. Ayun, ito po. May, sobrang hirap niya iganon. Ano, mahirap ang gel. Sobrang miss na namin gumawa ng slime. Alam mo ba guys, tiniis namin nung kami magsa-slime. Store-bought lang talaga. Eh, di naman siya mapo. Gusto namin sobrang. So, iaano na namin to para hindi sumagal at maka... Ito rin ang aming gel slime na pagkatagal ko. So, gagawa na tayo ng white slime. So, lalagay tayo. lagyan na natin. Okay, guys. So, yan. Nalagay na namin. At maglalagay na tayo ng... Dami tubig! Lalagyan ko pa yung akin. Detergent is here. So, nandito po si Casey. Umiiyak po siya kanina. Tamad po yan eh. Ay magbenta ng Dami ice cream, pero lagi ka amo siya yung pabibo. Siya yung nagbibigay ng sukli. Tingnan mo, di ba? Ito lang nagawa. Ikaw na. Nilagyan mo na batang tubig. Lagyan mo ito. Dami mo nilagay. Huwag mo dito yung itatago ah. Bakit? Ay, papagalitan na naman ako. Alam ko kasi. Sa mga itatago sa ulit. Ang tangang taguan ng slime. Kasi nangangamay siya sa bahay. Yung Jiggly lagi yung gagawin ko. Tara. Eto may tubig. Ito yung clear glue ko na merong konting white. Maganda siya kasi hindi kayo masasawang maglaro ng maglaro niya. Ito matagal din siya mag-slime kasi may tubig. Ah. So, para hindi na rin ito tumagal, gagawin na rin natin siya. So, yeah. So, guys, naging purple na yung slime namin kasi nilagyan namin siya ng clay. Hindi ganda oh. Slime. Uy, baby! Ba? Hindi mo kami nilibre! Ito lang nilibre. Subuyan mga video kayo? Vlog! Ano ka ba? Subscribe mo kami, ha? Sama mo. Sama. May tanong pa. Iha ko pa yung YouTube channel na. Ako gusto mo. Delete ko lahat video niya. Yak. Ha? Hotdog. Ano daw? Iwan ko dyan sa loko-loko niya. Delete ko lahat video niya. Ano? Meron ako nun. Ano? Delete mo lahat? Yung video niya sa YouTube. Ah, ako din naman. Delete.
delete mo lahat yung ano. Diba hindi ka namang bawal i-delete kapag dapat yung may-ari lang hindi nag-delete eh. Alam ko. Marunong ako mag-delete. Kahit di ako naman. Wala! Huwag kasi apple yan. Apple yan. I-delete ko. What? Lahat ng video ako. I love you dito lang isa. So guys, ito na ang aming vlog. What's that? Sobrang ganda niya. Sobrang mura. Kinakausap mo. Subscribe, like, and share. Bye-bye. Bye! Oh, apple yan guys.